Anong gagawin mo ngayong Pasko? Nag-iisa ang iyong puso. Dapat mong isipin mayroong ibang nagmamahal sa'yo. At kung di makita ang hanap mo, mga kaibigay naririto, ating ipagdiwang yaring panahon tulad ng mga bata tuwing Pasko. Anong gagawin mo ngayong Pasko? Nag-iisa ang iyong puso. Dapat mong isipin mayroong ibang nagmamahal sa'yo. At kung di makita ang hanap mo, mga kaibigay naririto, ating ipagdiwang yaring panahon tulad ng mga bata tuwing Pasko. Anong gagawin mo ngayong Pasko? Nag-iisa ang iyong puso. Dapat mong isipin mayroong ibang